what you consume is what you live Oo. Ang tawag doon, programming. Pansinin mo ano bang tawag sa television? Programa tawag din Oo, di ba? programa. Bakit? Pinaprogram yung utak. Well, yeah, tama. Kung ano yung pinanood mo, yun ay pinaprogram mo sa isip mo. Takot ka na sa tao, ba't ba ako sa tao pagka, pagsasalitayin ako, pagka paharap ako sa tao. Yun pala, merong nagprogram sa akin na, no? Kaya ganun ang pag-iisip ko. I was earning $4,000 a year at the time

One hundred and seventy-five thousand dollars a year. Grabe. Now, that's an enormous change in from four thousand million in a year. Teka lang. Recording niyata? Hello, soundcheck. Ayan. Hello, soundcheck sa inyong lahat dyan, mga brothers Kumusta na Musto, naman kayo? Kumusta? Isang linggo na naman natin. Oo. Oh. <laughs> Linggo-linggo na to eh. Ito na yung magiging pinakatambayan talaga namin ni Oo. ko. Tuwing Sabado ng gabi. Tuloy-tuloy na to hanggang sa makita niya. Itong background na to, hindi niya alam baka sa susunod na buwan na ang background niya, dagat naman oh, o kaya oh, naman. Dito? Hindi niyo alam eh. O kaya naman baka may guest tayo, di ba? Hindi Ay. mo alam. Kasi ganoon, pagka itinutuloy-tuloy may isang bagay, nag-grow yan. Hanggang hindi mo hiniinto. Kaya itong pag-uusapan natin ngayon tungkol to sa programming kailangan talaga ang susi sa lahat ng success is yung consistency. Oo. Kasi ang pakaramdam ko, sa ngayon nakakaramdam pa rin ako nang kasi nasa progreso pa nga tayo. Nasa proseso pa tayo ng pag improve ng sarili. Oo. Madalas, no, karamihan sa atin, inaasahan natin na para makagawa tayo or gawin natin yung bagay na dapat natin gawin, eh. kailangan natin ng motivation na sa pagkakaalam ko noon, yun ang kailangan talaga, motivation. Pero sa ngayon, habang nare-realize ko, no, hindi importante yung motivation pala. Oo, kasi paano kung yung nakikita mo sa paligid mo, yung nararamdaman mo, walang nagbibigay sa yung motivation. Oh. di ba? Ibig hindi ka gagawa. Hindi ka na rin, hihinto ka na. Hi Oo, Wala nang nagmamotivate sa'yo, <laughs> di ba? Yan, tama yung sinasabi nila na yung consistent. no? Wala ka man motivation. Basta ma-improve ma ma, evolve, ma, ma improve mo yung pagkakaroon mo ng consistency. Doon nagsisimula yung motivation. Oo. Sa consistency. Tawag doon, disiplina. Yun, tama. Disiplina ang tawag doon. Yung magkakaroon ka na lang ng gagawin na hindi mo na kailangan pilitin yung sarili mo. Oo, parang automatic nang ginagawa na lang siya ng katawan mo. Oo. Hindi ka na nahihirapan kasi automatic eh. Oo, automatic na yun eh. Hindi <laughs> ka na mahirapan mag-isip. Oo, tawag doon habit. Yun. Kinagawian mo na, kinasanayan mo na. Kung baga, sanay na sanay ka ng gawin yun. Kaya, parang... Kaya isip mo, hindi na rin ganun ka-stress. Hindi na. Parang smooth na sa pagkagumalaw ka. Kaya pala noon, kapag wala pa tayong mga ganyang disiplina, pagod tayo lagi. Parang ang hirap kasi, ano eh, tawag nito tensionado ka oh yun tensionado lagi ka pinipwersa man. mo yung katawan mo ang totoo hindi naman yung katawan mo talaga napipwersa dun eh pag-aaralan natin dyan yun hindi talaga katawan eh. kasi yung katawan unlimited yung lakas eh ako dati sa ganoon you know? eh sabi ni ama yung spirito yung nagbibigay lakas tama yun eh kasi kahit anong lakas ng katawan mo, kung yung spirit <laughs> mo, lupay lupay wala. Mahina. Yung spirito na yun, dito yung nagsisimula palagi, di ba? Oo, sa isip. Sa isip. Kaya magandang topic tong pag-uusapan natin ngayon. At meron tayong bagong bisita. Napapanoodin. <laughs> <laughs> yun ang ang natin guest mo na. Guess oo. Guest natin. Yung mga guest natin, yun yung mga, ano, mga, ang tawag nito, mga legit na. Oo, mga ito talaga, mga, kumbaga, subok na to Oo, subok na yung mga resulta ng mga tos napatunayan na. na yung mga oh. Yung mga napatunayan na Yung mga sa sistema na na pinaniwalaan nila oo oh. oh, sige pasok na natin yung guest pero natin. bago yan syempre nung nakarang podcast natin oh ano may yan na naman nagbigay na naman oo <laughs> oh, palagi na lang eh grabe <laughs> Tingnan mo na, Oo, oh, palagi eh. Tingnan mo na, sino? Nakakakak ko yan. <laughs> <laughs> kasi, you no? kasi hindi ako nakakapagbasa ng comment guys sa ano. ano sa... kasi pagka uh, inupload upload na namin yan, rekta na kami trabaho ulit. Oo, oh, trabaho. Hindi na, mo na mo sa social media. Bira na ako makapasok sa YouTube. Eh, yun, pag ikinig kwento ni Thor, yun, pinupuntahan ko. Parang lang mukhang kilala ko na namin palagi ba? <laughs> <laughs> palagi eh. <laughs> okay, shout out to ano, ha? Chris Lagi. Thank you so much sa lagi Oo. Grabe. Basahin mo na ba yung comment niya? O, ah, sige, sige. Ba Basahin natin sa saglit. Sige. Ang sabi ni Chris lagi, o. Oh. nakakatawa naman to, oh. 300 views na tayo. Almost 300 views na. Yung huling podcast? Uh, Oo. Oh. Grabe. Huling podcast ba to? Ay, hindi. nga, hindi, hindi yan. Baka yung... Hindi pa na to. Ito, ito, ito. ito um, 200 na din. O, diba? Magta 200 views na din. Nakakatawa kahit pa paano. Kasi mayroong ano, load. Ayun, ito na. Nakita ko na. Ayan, shout out kay Chris Lagi. Ayan, o. pa si Maria Roan. Uy, shout out <laughs> si Maria Roan, ha. Yeah. Yeah, sabi niya ni Chris Lagi, oh Hello, salamat sa pagsagot sa aking katanungan. Ay, ito yung about sa paano mo malalaman kung galing ba sa Diyos yung biyaya? Yung blessing, oo. Sana lumaki pa lalo ang community ng Brotherhoods, oo. Lalaki ulit yan. Maganda yung mga topic at may katutuhan. Kaya sobrang interesado ako makinig yan. Next katanungan ko naman ay ano ang pinaka-epektibong dasal para maitaboy? Oy, grabe, Chris. Bakit ito yung tanong mo? May, <laughs> may demonyo ba kay Chris? Chris, may demonyo ba kumalikit sa'yo? Baka meron. Siguro, no? you know, pinaka dasal para maitaboy ang demonyo. Kung oo, saan sa Bible namin matatagpuan? Ayan, salamat po, sabi niya. Di... salamat din sa katanungan, kapatid. Bago namin sagutin yan, sa dulo na ng video na to para... Yeah. Abangan mo. <laughs> <laughs> abangan mo, Chris. Kaya alam mo naman namin na tinatapos mo itong video na to Eh. Oo. Oh. Di ba? Thank you, Chris. Ha. Sasagutin natin mamaya yan, yung dasal na yan kung saan may kita sa Biblia. Yung pangtaboy ng demonyo. O oh, sige na. Pakinggan muna natin 'to. Yung ano na 'to, yung speaker na 'to. Kilala kilala namin 'to as a uh, Bob Proctor. 'Di ba? Uh, siya si Bob Proctor. Siguro may ilan sa inyo na nakakapanood na rin sa kanya. Si ano si Bob Proctor, pinapanood din siya ni kung kilala mo si RDR, si MJ Lopez. Mga nababanggit nila 'yan, yung mga pangalan ni Bob Proctor. Pinapanood din nila 'to. Kaya hindi ka takataka -taka kung isa ka sa mga nanonood sa kanya, katulad rin nila, RDR, tsaka nila M.J. Lopez, yung resultang magagawa mo. Kasi yung resulta nito, ba Broctor, kung pag-aaralan mo siya, pag-aaralan mo yung idea niya, tsaka yung beliefs niya, isa yun sa mga pwedeng magdala dun sa kung saan mo gustong pumunta, kung anong gusto mong marating, kung anong gusto mo sa buhay. Kaya tama yung sabi nila, you no. Know, What you consume is what you be. Oo. Ang tawag doon, programming. Mm, yun. Kasi pansinin mo ha, ano bang tawag sa television? Programa tawag nila. Oo, diba? Programa. Bakit? Kasi? Pinaprogram yung utak. Yun, tama. Kung ano yung mo, yun ay pinaprogram mo sa isip mo. Subconsciously. Oo. Ngayon pag-aaralan natin yan, yung sinasabi ni Brother na subconsciously. Kasi maraming di nakakalam yan eh. Kahit ako, hindi ko naman alam kung ano yung subconsciously na yun eh. Kapag hindi mo alam yun tungkol sa conscious at subconscious, yung katawan mo, yung isip mo, malilito yan. Hindi mag a Oo. Ano? Kaya mag-iisip ka, bakit may mga ginagawa ako na ayaw ko, pero ginagawa ko? Oo. ba diba? Bakit ko ginagawa yung hindi naman nakakatulong sa akin, pero gusto gusto ah, Oo, tama yun. Kasi, hindi mo alam kung ano yung ibig sabihin ng subconscious at saka conscious na yan. Dito sa seminar na panonoodin natin, ipapaliwanag niya rito kung ano yung tinatawag na isip. Yung isip natin, meron kasing dalawang klase yan. Yun na yung conscious at subconscious. Yan. Sige, hindi na natin. very warm welcome to our seminar here today. And we've got a special guest who is sitting at home. And we're inviting that person into our seminar. And they're gonna experience everything you're going to experience. I know many of you've been through our seminars before, some of you have never been through our seminars. But I think you'll find if you keep your mind wide open, just sit back and relax, you're gonna find it a pretty interesting experience. I've often mentioned that we never give anybody a brain hernia with okay, the 1986. <laughs> Tapos din siya magsalita. Oh. <laughs> 1986, ano ba ngayon? 2023. Pero yung mga principle, yung mga aral, yung mga edukasyon na binabanggit niya rito, kahit hanggang ngayong 2023, pwede mo pa rin i-apply. Di ba sinabi niya dyan, no? Oh, yung mga nanonood daw, alam niya? Oo. Oh, oh. Grabe. Ganon ka layo yung ano, yung... Ganon ka, -ad ka advance niya. yung pag-iisip niya. niya. Di ba, Brokto? 1986. <laughs> 1986 pa <Yeah>, 2023. <laughs> i be almost twenty years. Uh-uh. -oh. So, yeah. Information we use—it's all very simple and it's very, very effective. You know, I spent a long time studying the subject of why we do what we do and why we don't do some of the things that we'd really need to do. Yeah, no. Oh. And I've come to the conclusion that the two main elements in a successful, fulfilled life is motivation and education and if we get a proper balance of motivation and education we're going to find that we're going to be led into some very wise decisions that will inspire us into some intelligent action and we will live a very very fulfilled life what i would like to suggest you do is flip to the number page two in your action planner take your action planner and turn to page two you know some time ago john canary gave me a. A little piece of literature about getting out of the comfort zone that was written by Bob Briggs in Southern Florida. And there's some excellent information in here. Many of us are pretty comfortable in our life. We've got a reasonably good income. The more you just paid, there's food in the fridge. We've got a nice warm bed to sleep in. And everything seems to be floating along just fine. And you know, a person in that position could very easily think why would I want to do anything to change this? Well, we have found that if your life is not going in one direction, it absolutely, by law, must be moving in another direction. And Rings is talking about that here. He said many of us have established a comfort zone in our lives. We're just coasting along, taking the line of least resistance, just getting by. Now, he said this is a very common and understandable attitude. We've all worked hard to get to where we are, and it may seem a very good place to be. The problem with this is that once we stop reaching, stretching, seeking, and risking, we actually stop growing. Now, Riggs goes on to say that the comfort zone frame of mind Nangyari sa channel natin yan. Tampak. Kaya nga nung napapalood ko na to, unang-una ko naisip yung sa channel natin. Kasi hindi na tayo nag-reach out, hindi na tayo humanap ng mga bagong ah uh, tawag nito mga bagong innovation para nalong mapalaki yung ano channel kasi nagkaroon tayo ng ibang ano eh direction eh di ba yun nga yung comfort zone parang naging parang umiba ka ng ano kasi parang mas komportable dito sa bagay na to eh. oo hindi na tayo nag evolve hindi na natin dinevelop yung channel oo kung tutusin dun naman talaga dapat tayo mag focus tama kaya ngayon, ito yung pinakaumpisang ginagawa natin na dito mag-uumpisa yung unti-unting pagbabago. Oh. Inumpisa namin. Kaya, hindi katakataka, ako naniniwala ako, darating ang araw, may podcast tayo abot ng million views. Hindi ako nagtataka ron. Basta itutuloy-tuloy lang namin to para may pakita namin sa sarili namin, eh. hindi sa inyo. Para mapatunayan namin sa sarili namin. Kasi kaya namin to ginagawa, hindi naman para sa mga viewers. Eh. Oh para to sa amin. Para paalalahanan Para magkaroon kami ng pinaka magsisilbing paalala sa amin. Tama, oo. Na, uy, teka lang. Nagiging komportable tayo masyado. Oo. Uy, teka lang. Meron tayong mga bagay na dapat gawin. Na ikaka-improve pa ng sarili natin. Tama. Kaya ginagawa namin tong video na to. At para meron kaming balikan pag narating na namin yung gusto naming marating. Oo. Para pasalamatan yung kami ngayon Pagdating ng panahon na mabuti pala ginawa natin oh, yung bagay na yun. Sino ba kami pagdating ng 5 years o 10 years? Ngayon yung 10 years namin, pasasalamatan niya yung uh, years ago. Oh, 10 years ago. Tawa yun. <laughs> Kesa naman yung 10 years mo, uh, magkakaroon ka ng regret at pagsisisina, eh sana ginawa ko. O oh, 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 sige, tuloy na kayo makinig kasi malaking bagay to sa atin talaga. Is settling for what we are today. That may be fine today, but without continued growth, and I believe this is the key line coming out, we are now all we are ever going to be. Now, for me, that would be a fairly disturbing thought. He went on to say, If you are in a comfort zone, beware. The danger of a comfort zone is that it doesn't hurt and it might even feel good. Many take that to mean it's a good place to be, but it's not. A comfort zone may be what is holding you back from real growth, real accomplishment, and your potentially exciting and rewarding future. Now, I've mentioned if we're not going in one direction, we must, by law, be going in another direction. Oh, if you're either creating or you're disintegrating. <laughs> then I not <wanna. laughs> say. Ano ibig sabihin? Nun? Ibig sabihin, nun, kung hindi ka lumalago, hindi ka dumadami, hindi ka umaasenso, pababa ka. Yun. Palugi ka. Papunta ka sa hukay. Parang ganun. Palu pabiluso. Hindi ka to the moon. to the hell. <laughs> Oo. Oo. na naman kasimple yun eh. Walang nag stay sa gitna. Wala nun. Oo. Yun ang gustong ipahiwatig. Oo. Paalam ni Doc. Ni ni Bob Proctor. Wala nag stay walang stock na ganyan. Wala. Akala mo i-stock ka, pero unti-unti ka nang pababa. Ano yung nangyari sa atin? Tama. No? Pabagsak ka Walang pa stay na diretso, pabagsak yun. It's either pababa or pataas. oh yun lang, yun lang. Sige. I like it just the way it is. We know that person is advertising their ignorance of a very basic law of life. Because absolutely nothing stays the way it is. Your now, if you'll take a look at the top of page two, there is a, um, a concept there by Sidney Herbert Wood, and it's the test of an educated person. I think many of us have had a false concept programmed into our mind with respect to education. We, um, I think, have been raised to believe that education is going to school for a certain number of years. And be able to correctly answer a series of questions, but you know many people will go to school all their life and be able to correctly answer the questions, but then when it comes to getting out into the marketplace and really making it happen, they just don't know how to compete. Many. Yan yung reality. Um, educational system. Oh, Noon pa yan, ah. Noon pa yan, na na, Oh. Natin. They are withdrawn, they, uh, they don't even feel comfortable meeting or greeting a stranger. Well, Rudd said the test of an educated person is can I entertain a new idea? Now, I think you know, and I know, that if we're going to improve, we have to have a very open mind. I once heard that an open mind was being prepared to throw away some of our most cherished beliefs when a better idea comes along. Now, you'll find that the vast majority of people seems to back into the future dragging all the old experience with them. When they're confronted with a new idea, they ask, "Does it fit?" If it doesn't, then they say it's wrong. Now, what we want to do is ask ourselves would this new idea improve the quality of my life or would it get me going in the other direction? Can I entertain a new idea? Today and tomorrow, you're going to be asked to entertain many new ideas, but every one of the ideas that we're going to share with you are going to be positive, they're going to be creative, they're going to be constructive, and they'll definitely improve the quality of your life. Then we see the second one can I entertain another person? Now, there's many people. That would feel totally uncomfortable walking mm -hmm. up to a stranger and just saying, Hi, I'm for you to meet. Pleased to meet you, Jen. Now do you know some people, when it comes to meeting a person, their head is down, their hand is wet, they're shaking inside, their heart is pounding, and they only do it because they really have to. They would just as soon pull away from a new person. Now that individual has not learned Very much, if anything, about themself. Because we should feel totally comfortable meeting anyone. Yan, yes, can I entertain myself? Kinaluluwanag hindi mo naiintindihan yung sarili mo, kapag nakaharap ka ng ibang tao, mahihak na iiwa ka, kinakabahan ka, uh, parang ayaw mo may pag-usap sa ibang tao... Ang ibig sabihin nun, hindi mo kilala yung sarili mo. Totoo. May ginagawa ka, ginagawa mo nga yung bagay na tapos hindi ka pa comfortable. Oo. Kasi hindi mo naiintindihan kung bakit mo yun ginagawa. Ngayon dyan, may intindihan natin kung bakit. Dyan, dyan ko nga naiintindihan yung, ano, yung concept na yun. <laughs> ba't ba, takot na sa tao, ba't ba ako sa tao pagka, pagsasalita yun ako, pagka, paharap ako sa tao. Parang, nahiya ako, pakiramdam ko eh, ako na kinakabahan. Oo. Uh -huh. pala, merong nagprogram sa akin nun. Kaya ganun ang pag-iisip ko. Kaya dito, parang ini-introduction ni Bob Proctor kung ano yung mga mali na mga na-program sa atin. Oo, nakasanayan. Unang-una yung comfort zone. Sinabi niya na yan. Tapos yan, yung tungkol sa educated mind. Kapag hindi, kapag hindi edukado ang isip mo, ibig sabihin niyan, ang isip mo sarado. Yun. Hin walang idea po mapasok. Uh -oh. Di ba sinabi niya nga yung school. Yung traditional school. Ang ang ginagawa sa atin ng school, dinodrok, ano? Dinodoktrinahan tayo. Dinodoktrinahan. Ilang taong kaya ang rinahan? Mula grade 1 hanggang college. Ilan 'yun? 6 years, 4 years. 4 years, 14 years. Eh ngayon may kito 12 pa. Oo. Oh. Eh di 16 years na. May kinder pa. At ano, daycare, 2 years. 18 years. Diba? Pero pagkatapos nila, marami ngayon, marami ngayon, pagkatapos ng eskwelahan, wala naman trabaho. Oo. Diba? Kasi, ganito ang ugali nila, ganyang hindi marunong makipag-communicate sa tao, nahihiya. Kasi yun talagang kailangan mong skills eh. Na natatakot silang mag-apply. Halimbawa kung magtatrabaho ka, syempre mag-alaan mag-apply. Eh, paano kung mahiyain, mahiyain, ka? Kabado ka na. Kabado ka. Ayaw mo, ayaw mo may pag-usap sa tao kasi ang pagkaka-build up sa'yo ng society, sabi sa sa'yo, don't talk to stranger. Yun. Oh. Ikaw, halimbawa, salesman ka. Paano ba kakabenta? Kaya nga, kung hindi ka may pagbakas eh. <laughs> rin. hindi mo kakilala. Paano mo kakalukay eh? Hindi ko kakalukay niya kasi ano yan eh. Hindi mo naman kilala eh. Kasi yung pagkakasabi sa iyo, don't talk to stranger. Yun. Eh, eh halos na itong taong hindi mo nakilala. kakilala eh. Kaya nga eh. Di ba? So, ang daming, uh, ang daming pagkakalito na sinasabi sa atin ng mga tao sa kapaligiran natin na hindi natin naiintindihan kung bakit. Ngayon, dito sa ganitong mga klase ng seminar, doon mabubuksan ang isip natin, lalo na kung nakikilig tayo na maigi. Oo. Sige, tuloy natin yung para malaman nyo na yung sagot. If we're not able to entertain themselves, I spent half my life not being able to entertain myself. I... Di ba? Sabi niya nga dito, have my wife. Ano na siya dyan eh. 50 years old na pa siya dyan. <laughs> Diba? Sa mata lang pag tayo eh. Maswerte tayo kasi nalaman natin yan. Bata pa tayo. Oo. Oh. Lalo na tayong mga mga manonood ng mga kabataan. Importante yung malaman nyo kaagad yung mga ganito. Uh, konsepto ng pag-iisip. Sige, tuloy natin. I always had to be around someone else. It was always, come on, let's have a party. I absolutely hated being alone. And that was because I really didn't like myself. Now I have found through studying the ideas that we're going to cover here over the next couple of days, we can develop into very interesting and reasoning companions. Most of the time that we live, we do spend with ourselves and you're going to find that some of the very best conversations you ever have are going to be with yourself. I get so excited about some of mine I didn't <laughs> right write out loud. I draws a, draw a strange who <laughs> great ideas going in your mind oh. and you just can't help it. Ang tawag sa'yo doon, pagka kinakausap mo yung sarili mo, baliw, uh -huh. diba? di ba? Pero hindi mo alam, talagang dapat kausapin mo yung sarili mo. Kasi, uh yung ano mo. Oo. Kung hindi mo kausapin yung sarili mo, at sabi niya, kung sino-sino kinakausap niya, di ba? mga barkada niya, mga... Uh -huh. ayaw, ayaw niya sa saging mag-isa, o. Oh. Kasi yung sarili natin, yan ang pinaka kakampi natin. Isipin mo na lang ha. Sa school pa lang. Lahat doon mga kalase mo, kausap mo. Lahat ng idea nila, ibinabato sa'yo. Ngayon ikaw naman, tanggap ka ng tanggap. di ba? Pero dito sa konsepto na ano, yung sarili mo ang kakausapin mo, galing mismo yun sa loob mo. Ikaw mismo may gusto nun, ikaw ang nag-iisip Kung Kumbaga, yung sa ibang tao nga, tinatanggap mo eh. Oo ba diba? Isa yon sa mga mali na natutunan ko na kapag ka, ka daw nagsalita o kinausap mo yung sarili mo, baliw ka. Di ba? <laughs> yun yun sa mga, mga na-program sa tao. Oo. Mali. Na hindi mo dapat kausapin yung sarili mo kasi baliw ka. Pero hindi totoo pala yun. Kasi sa tuwing kausapin mo yung sarili mo, nagre-reflect yung gusto mong maging sa'yo. Oo. Siyempre, kung ako sabi mo sarili mo ng negatibo, sasabihin mo, bobo ako, pangit ako, wala magkakagusto sa akin, ganoon mangyayari sa sa'yo? Pero kung ako sabi mo sarili mo ng positibo, mga magagandang bagay, yun din ang mangyayari sa sarili mo. Oo oh, naman. Di ba? Nakakaboost pa yun ng confident. Hmm. Isa yun sa mga programming sa atin. Game. graph, we say that this program, you were born rich, is based on the premise that you have rich resources lying dormant within you. I've heard many people uh, laugh when they take a look at our program or take a look at the title of the book, Born Rich. You see, they think that means that you've been born into great wealth. Some people are, but some people are not. But everyone, without exception, has been born with tremendous resources lying within them. we've got deep reservoirs of talent and ability. and through following right rules and natural laws, we're going to find that we can draw that potential to the surface and we can bring it to bear and it will cause the manifestation of prosperity in our material world. Yeah, that's what Oh. Pinapaliwanag niya dyan na wala. Hindi naman yung yaman na, ibig sabihin dyan, yung yaman na material eh. Hindi yan pinag-usapan Kasi yung yaman na material, automatic yun, nandito na talaga yun eh. Kailangan mo lang i-manifest yun kung gusto mo yun makamtan. Diba? Kailangan mong bumuo ng mga skills. Oo, ara makuha yun. Hindi totoo yung sabi mo na mahirap kasi nanay mo mahirap, magulang mo mahirap, pamilya nyo mahirap. Kaya kayo naghihirap, hindi totoo yun. Ang totoo, kaya kayo naghihirap kasi, kaya tayo naghihirap, tamad. Sa pag-un. Bakit diba? <laughs> yun ang number one? Number one yun. Kasi <laughs> nakasulat sa Bibhya yun eh, di ba? Oo. Pag masipag ka, yaman ka. Oo. Hindi, para kasing nagbibigay ka na ng kadahilanan ano eh. Oo. Pag nagbibigay ka na ng kadahilanan, doon ang nagsisimula yung katamaran. Yun ang ibibigay sa'yo. Kung ano yung dahilan mo, yun ang ibibigay sa'yo. Yun. Kaya nga kung ano, paano mo kausapin ang sarili mo, yun, yes. yun ang mangyayari sa'yo. Diba, kausapin mo, sige, alokin mo yan. Natindanin ko ko yan. Oo. Kahit ano, kaya, ano ha, meron yung sa mga social media na ano experiments na talagang pinapractice nila yung sarili nila na ma-reject. Kasi ito nasasanay yung pakiramdam nila na kahit ma sila, tuloy lang. Yun yung pakiramdam na sinasanay nila eh. Na okay lang ma-reject. Okay lang natanggihan kasi kasama yun eh. Kasama yun eh. Pero lang nang iisipin na ikaw yung tinanggihan. Yun. Ang ah, tinanggihan naman sa'yo dun yung in-offer mo eh. Oo. Di naman ikaw eh. Mali ba na eh, kilala ka ng tao. tapos pinanggihan ka pa? <laughs> Baka meron ang ginawa sa kanya sa atin ang diyan ba? <laughs> baka meron kayong hindi, baka meron, oh baka nga may ginawa ka sa tao. Kasi kung pure negosyo lang, o oh, kaya mag-offer ka ng mga produkto, at nag-offer ka dun, tinanggihan ka, maaaring yung produkto ang tinanggihan, hindi naman ikaw. Oh, hindi naman ikaw. Kaya marami dyan, nag, nag, nagdadamdam. -nag Pinapersonal nila -personal. yun, oh. Ayoko nang alukin ulit. Mga <laughs> oh, ah, na-offend sila sa ano, sa customer. Hindi, hindi da tayo dapat ma-offend sa customer eh. Madi dapat nga ulit ko ni oh, ulit. Oo, oh, 'yun nga. Isa 'yun sa mga dahilan, no? Yeah. Baka 'yun ang isa sa mga dahilan. Marami pang dahilan. Baka talagang wala lang sa mood uh, bumili. Oo, oh, oh, may pera pero wala sa mood. ganon. Mm. Hindi ganoon. Nakailangan mo lang ulitin mo tatlong beses, lumang beses. Doon. Kasi nangyayari 'yun, niya. Oo, oh, oh, totoo 'yan. Now, in almost all the seminars that either John or myself does, we take and we put an R here in the board. Now, what I would like to suggest you do is you let that R represent the results that you're getting in your life. Now, there's three areas that we're going to suggest that you focus on one is happiness, one is health, and another one is material wealth. Now, when I first started to study this material, I was not happy. I was not healthy, and I definitely was not wealthy. <laughs> I had a chap sit down with me, and he saw something in me that I obviously wasn't capable of seeing in myself. His name was Raymond Stanford, Raymond Douglas Stanford. In fact, I named my son after him, Raymond Douglas Poctor. And he looked at me, and he said, Bob, let this here represent results that you're getting in your life. Then he asked me if I thought he was a happy person, and I said, yeah, thought he was. He said, Have you ever seen me sick? And I had to admit I hadn't. He said, Have you ever seen me when I was broke? And again I had to admit I hadn't. Well, he proceeded to tell me that he thought I was one of the most miserable people he had ever met. <laughs> and you know it was true. I was an unhappy human being. He said you're always sick. Now, I didn't have a terminal illness, but I always had a headache or a cold or a backache or something. And he pointed at the area of money. He said, You're always broke. If said you're for, we're trying to get somebody up for a couple of dollars for gas. Now, if I was to put this in proper perspective for you, I was earning $4,000 a year at the time, and I owed six. <laughs> Grab <laughs> 4000 a year. Ano na? Uh, 1986. 86. Ay, hindi lang. Kasi, ano pa siya nun eh. Hindi pa siya, hindi pa siya nakakalun eh. Binata Ay, oh. pa lang siya. Baka Ten, nasa 19. 90... 25 years ago pa yun. Oo. Oh, oh. Baka 1960s pa yun. Sipin mo, 4,000 ang kinikita niya isang taon. Sabay, malaki na yun yung 4,000 eh. Kaya lang may utang siya 6,000. Oo, oh, may utang siya 6,000. Yung mahirap. Short. Yun. Short ka pa ng 2,000. <laughs> isang taon. Grabe. <laughs> <laughs> paano kaya nabubuhay ito ng si, ano, no? si Bob Proctor? Ano nabubuhay si Bob Proctor ng ganun? Eh, mga kung paano. <laughs> Sa so, bagay, ako medyo naiintindihan ko kung paano siya nabubuhay. No? Oo, kasi naranasan natin. Naranasan na natin. Hindi eh. mo makagaya sa kanya <laughs> siguro. Ako hindi mo magkakaya siguro sa kanya. <laughs> Grabe. Kaya kung iisipin mo. Oo, eh, oh, tama, ka, tama ka sa sinabi mo na medyo hirap isipin kung paano siya naging niya noon. Kasi wala naman siyang kagaya natin eh. Oh. Wala tayo, wala siya noon na mga pinapanood ko gaya natin, may pinapanood na tayo. Oh. Eh, nagbibigay naman mga idea. O, sa kanya noon, wala pa eh. so you see i was really interested in being happy or healthy at the time i figured if i could just get this money problem straightened out everything was going to be great he proceeded to tell me that there were certain laws governing happiness and if you follow them you can just keep getting happier and happier that sounded a little foreign to me but that was his opinion. And he pointed out that you and I have an ingenious system built within us to keep our body in excellent working order. And then when he talked about the area of money, he said, "You know? He said there's exact laws governing wealth. Yep. And he pointed out, he said, "This stuff cannot talk, but it can hear." And He said, "If you call it, it will come." Mm. well i can assure you i was ready to yell at the top of my lungs i mean if you know, anything <laughs> i wanted it was some money i didn't you know, think <laughs> that i wouldn't buy this book it's napoleon hill's book think and grow rich and you know he said there's a secret in this book and he said if you can find the secret in the book you can have anything you seriously want now you take a person that's unhappy not very healthy is in debt you'd have a difficult time accepting that i was 26 and I just couldn't accept the idea. But as Ray said, your way's not working, why don't you try hands? And that's what I'd like to suggest to you today. If you're not getting the results you want, your way obviously isn't working, why don't you try ours? Now, I often mention that John and I've got license to brag about every idea we use because none of them are ours. We don't claim uh, that we've originated these ideas. In fact, we openly admit we haven't. We've just gathered them from books here and seminars there. Galing yan, no? Talagang inaano niya na hindi naman, hindi niya kinikredit talaga. Oo, oh, kasi yung knowledge na yan, yung tinuturo niya, binibigas niya yung law eh, yung batas. Oo. Oh, oh. no, na yung batas na yon, sa Diyos galing yun eh. Oo. Oh, oh. yun yung principle na kapag ginawa mo, yun ang mangyayari sa'yo. Oo, oh, oo. Oh. Sa oras na naka-align ka sa principle na yun, walang pagsala yun. Sa pagdating sa kalusugan, sa relasyon. Sa, sa, sa yaman. sa no lupa kaya yung sinasabi niya mga idea na yan noon pa may, may mga idea na yan nag-exist na dahil unang-una just nga nagturo niyan eh oh. hindi niya man ma no kasi siya kasi sa tao niya lang nakuha oh nakuha niya yan kay Napoleon Hill eh oh. doon sa kay Napoleon Hill ng na mga idea kasi doon siya doon siya nakaintindi doon siya nakaunawa kanya-kanyang ano yan eh pagkakanaulat uh, isa sa pinapala dati si Myron si Myron no sa Biblia niya talaga direct oh. pero kung pero kung iisipin mo maigi yung perspective na yan magkaiba sila ng perspective pero yung kahulugan yung meaning ng principle pareho lang pareho. Eh. lalo na yung pamamara. nagkakaiba lang ng salita ng mga oh. pero yun at yun, yun, yun eh no kaya ito kasi kay Bob Proctor meron siyang ibang perspective kaya natin to inano tinakil ngayon, meron siyang ibang perspective na medyo mas mababaw nating maiintindihan. Para malaman ng iba, no, ang Oo. usapan natin dito, bigyan ko na kayo ng sneak peek kung paano talaga gumagana. Yung isip. Oo. isip. Oo. Ginamit niya kasi dito yung visualization. May visualization siyang ginamit. Na yun yung na yun din yung naintindihan namin. Kami, ako mismo, naramdam ako yung resulta na yan. Ito nga, siya nga yung una kong napanood eh, kaya Oo. nagkaroon ako ng ganyang idea. Hanggang nakarating tayo kay Myron. Oo. Sunod-sunod dyan kung saan-saan makakarating yung idea mo, kung sino-sino makikita mo na makakuha ka ng iba-ibang perspective. Kagaya ng ginagawa ni, ano, ni Bob Proctor, kung saan-saan din siya, diba? Din, din Tapos pinagsama sa yan, Oo, tama yun. Tama. <clears throat> Sige, tuloy natin. And great teachers all over the world. And what we've done is put them together in an organized, coherent manner. So, if your way is not giving you the results you want, I would suggest that you take a real serious look at these ideas. Now, I looked for the secret and I couldn't find it, but I found in one of my series that a peculiar thing about this secret is that those who once acquire it and use it find themselves literally swept on to success. With but little effort, and they never again submit to failure. What a marvel! He said, "If you doubt this, study the names of those who have used it wherever they've been mentioned. Check their records for yourself, and you'll be convinced." Now he lists upwards of a hundred names here. He's got Henry Ford, William Wrigley, right, James What's J., Hill, George Eastman, Theodore Roosevelt. he goes on here, uh, John D. Rockefeller, Thomas Edison, Luther Burbank, Woodrow Wilson. How could I relate to any of those people? I couldn't relate to them. Sabihin kung halimbawa ma-master mo talaga yung ganyang konsepto, no? Imposible na hindi mo makuha maski man lang yung 50% no kakayahan ng mga nabanggit niya. Oo. Kasi hindi yun, naman yung konsepto at batas na ginamit nila. Walang iba. <laughs> Oh. But you see, in that first part, he said Check their names or check their records wherever they've been mentioned. So I did that. And I got out books on Edison, got rooks books on Woodrow Wilson and these people that he had mentioned here. And you know what I found? I found they were no different than you. They were no different than me. Many of them had very little formal education, which made me feel fairly comfortable because I didn't either. Many of them had very, very rough roads to start on. But I found that we're essentially all the same. Do you know what was different? The results they were getting. And as I studied on here further, in his chapter on persistence, and, and he mentions that persistence to the quality or to the character of the human being is like what carbon is to steel, he said the only thing that he could find in Edison or Ford that he never found in everyone else was persistence. They'd get a hold of an idea and they'd stick with that idea, and I look back in my own life and I never did that. <laughs> Try something a couple of times. and If it was rough, I quit. <laughs> I'd have people say, "Oh, Bob, why don't you just give it up?" I'd say, "Yeah, you're right," and I would. <laughs> I would just see the people I was hexing with—they were. <laughs> <laughs> so I made up my mind: if I ever found this secret, I'd work it right till I died. Now I did find the secret. It was in a hundred different places in the book. And it was simply sit down, disarmed, <inaudible> put, put the card in your pocket and read it as often as possible every day. Now, keep in mind, I was earning $4,000. I owed 6 I was sitting in a fire hall at the time. And I wrote on the card that I was going to have my possession by New Year's Day of 1970, dollars Now, I wrote that on the card in 1960. You know, the idea of uh, having $25,000, it was. Uh, it was sort of a fantasy. I don't think it was $25,000 in the whole fire hall at the time. Yeah. I wrote that in the card in 1960. Keep in mind, I gave myself a decade to pull this deal off. I really didn't believe it was going to happen. But I found out a couple of things. I found if you write a lie on a card, and you read it often enough, you're going to start to believe it. do mo lie or pinaniwalaan mo oo, nung paulit-ulit nangyayari. Ngayon, doon na lumalabas yung salitang manifestation. Oo. Kasi hindi naman talaga siya totally lie. Oo. Hindi siya totally lie. Ang nangyayari lang kasi, hindi pa nangyayari sa'yo. Kaya parang hindi totoo kasi hindi pa naman nangyayari. Mm -hmm. Di ba? Hindi pa siya nagaganap. Parang ganun pero sinulat mo na doon na naganap na. Ay, ibig sabihin, kailangan ang pagkakasulat mo doon. Present. Present. Naganap na. Oo. Pero alam mo, sa Biblia, kasulat yun eh. Na feelingin ninyo at isipin ninyo na tinanggap nyo na. Oo. Di ba? Nasa Biblia yun. O mabasa o mo yun. Kung ano man ang inyong hilingin, ipagpalagay ninyo na tinanggap nyo na. Bakit? Kasi hindi mangyayari rin. Eh. Pagka hindi mo tinanggap na, hindi pa nangyari. Yun. Duda ka, ibig sabihin. Kaya dito, sa concept ni, ano, ni Bob Proctor, yung naintindihan niya kay Napoleon Hill na sinulat niya doon yung goal niya, yung gusto niyang maganap sa kanya in present tense. Oo. Ang sinulat niya, 25,000 eh. Sabi niya, 10 years nga eh. 1960, sinulaan niya na 1970, magkakaroon siya ng 25,000 thousand 25 sang taon. Sampung taon niya yun, in ano, parang visualize. Ang panahon na yun, napakalaki pa ng pera. Ang ano laki. 25,000. Oo, sobra. Kaya nga, ano daw eh, fantasy ano daw yun eh, yung ganong kalaki. Lalo na sa, sa kalagayan nila, ano siya eh, uh, bumbero siya eh. Kaya sa mga bom, yung pinakamataas nga nila, hindi sumasahod ng ganon eh. <laughs> <laughs> we'll actually create the fact. Well, I did what he suggested. I read this card every day. I'd carry it around and i just keep reading it. And uh, one day, one of the guys in the fire hall got a hold of it and they pulled the card away and they passed all around. Everybody started to laugh. The doctor's going to get rich. I <laughs> had a chap in a seminar the other day that uh, he said the same thing had happened to him. <laughs> pagkakasulat ng Biblia, mga nangyari na din. Oo. Yung sa Apokalipsis. Wala na yung sa Apokalipsis, mga nangyari na. Ganyan din yung Oo. Oh. Pero ang akala ng tao, hindi pa nangyayari yun. Pero totoo, nangyari na yun. Nangyari na. Pero yung sinulat yung Biblia na yun, noong una, pagkakasulat, di ba yung sinulat yung Apokalipsis, hindi pa naman nangyari nung panahon na yun. Oo. sinulat yun. Pero sa panahon ngayon, nangyari na lahat yun. Nangyari na yon <laughs> Diba? Ganun, ka ganun, ganun ang konsepto ng Diyos na kailangan isulat mo talaga. Oo, tama. Yung gusto mo mangyari. Diyos na yun, ha? Diyos nga, ginawa niya. Ibig sabihin, tayo, pinagagaya niya tayo sa... Yun. Sa metro, ginawa, oh, niya. Nagmo, minomodelo lang ng Diyos yung mga dapat nating gawin. Mm -mm. Na kung gusto mong mangyari to, kailangan isulat mo. Tapos, basahin mo araw-araw. Ang ginawa nga ni diyan araw-araw, binabasa niya. Diba sabi niya, sinis pagka drive siya, sisilipin niya sa ano, babasahin niya. Oo. Kasi ako, oh, ganun din ginagawa Siguro nakakatawa nga yun, ano? lalo kung di mo alam yung ganong konsepto na, ano yan eh, katangahan niya, no? kaya kapaliwan yan. Di ba? Iisipin ng mga... Paano may Hindi na unawaan eh. Paano mangyayari yan? Oh. Okay. Hanggang basa ka lang naman. Anong connection yan? Tama. Oh. Yun, ang, yun ang iisipin ng mga taong sarado ang isip. Lalo na kung ang nag, lalo na kung pinag-aralan mo sa eskwenahan. Traditional. Oo. hindi mo talaga matututunan yung mga ganitong klase ng idea. Sige, tuloy natin. Para malaman na natin kung ano yung sinulat ni Bob Proctor. And he was in a seminar and and he got one of these gold cards and They pass it around working. He said, everybody laughed at me, but he said, I'm winning. Now I didn't read the card in front of anyone any longer, but I kept reading it. I'd go to the bathroom, <laughs> I'd sit in the toilet, walk the door and I'd read the card, right? <laughs> in the, uh, I'd be driving down the street and to a traffic light and I'd haul the card out and I'd read it. Now, something very funny happened to me. One year later, I was earning one hundred and seventy-five. <clears throat> thousand dollars a year. Grabe. No, that's an enormous change. from $4,000 million in a year. Teka lang. Yan we dyan. Supposed to have. Ang nilagay niya lang doon sa card, 25,000. <laughs> sa loob ng 10 years, ha? Oo, oh, 10 years pa yun. Pero nung araw-araw niya binabasa yun, nag naging kumita siya ng 175. 100... Grabe. Sa isang taon. Grabe no. Fantasy pa yung 25,000 na kaya sulat niya. Ano kaya yung 175,000? Oh, oh. <laughs> <laughs> hindi lang fantasy yun. Ilang, <laughs> ilang beses <laughs> na fantasy yun. Kaya pa may mga mentor kami sa trading. Lala si ano. Hindi, isa lang yung nagsasabi na mentor kami sa trading eh. You have to live in reality, in delusionality. <laughs> oo. Sabi niya. Si Black Sheep si ano si yan. yun kaya nandaw mamuway ka sa realidad at sa delusional kasi nga ito ah yung subconsciousness natin hindi niya alam Oo. ang reality at delusional yun walang ano eh walang pinagkaiba sa kanya ang imaginary at saka ang realidad realidad Diyan, malalaman natin yan sige tuloy natin exciting tong ganda ng topic See, everything I've been taught since I was a little boy Indicated that if you don't go to school, you can't win. If you don't have business experience, you can't win. I had not gone to school. My second month in high school, they asked me to leave. I'll never forget how happy I was when they made that decision. <laughs> <laughs> and, <laughs> and they were probably much happier than I was when they made that decision. But here I was, I uh, I was 16, I had very little knowledge, I had absolutely no skills, and at the very best, my attitude was poor. What chance did I have? I really didn't have any, but I didn't know that. And so I just bummed around from job to job in none of the Navy and none of factories and none of bars, mostly in none of the bars, until I was 26. Kaya lang, kasi may ako may mga nakikinig eh? eh. noon pa naman yan eh. Oo. Okay. Oh. Matali naman gawin yan noon eh. Kasi konti pa lang yung idea, konti pa lang yung tao. ba diba? May mga ganyan sasabi. Tama. Kapag narinig nila yung ganyan na, kaya niya naratingin. yan. Kung may negosyo ka, wala ka naman ganong kakumpetensya noon eh. Diba? Hmm. So, mga ganun ang pag-iisip eh. Eh, okay, kung gano'n yung pag-iisip mo, dyan na nga papasok na naman. Yung sinasabi ni... ni... ni Myron. Di ba? Dali yan. Din. mo pa lang eh. Kinukontra mo na kaagad. yon, Di ba? sa tawag doon? Spiritual warfare. Lagi spiritual warfare ka na. Oo. Oh. Okay, dali natin. I was at 26 when Ray sat down with me. i had very little knowledge absolutely no skills and my attitude had not improved greatly but he introduced me to this idea and i found that it doesn't matter what's happened in the past you may not have a colorful background and maybe you had you may not have a lot of formal education and maybe you had but it really doesn't matter if you've got a goal and you're willing to stick to it and study the laws you're going to find out that you can win now that was like an emotional impact and I had to find out what happened to me. And so I made up my mind that someone had either written in a book or they were, um, they were talking about it. And I made up my mind I'd read every book that was ever written if I had to. And I'm going to tell you, I have one of the finest libraries on personal development, psychology, the area of the mind that you're yeah. with. And I don't just mean. going like, to traditional. niya, talagang nag siya ng self-education. hindi lang kasi yung okay. mga ano eh nagkakamali sa paniniwala na eh sila sa Zuckerberg na eh hindi nag-aral hindi, hindi. nag-aral no kaya ako hindi na rin ako nag-aral kaya <laughs> ayun I mean, ang na hindi nag-aaral eh tambay walang <laughs> narating <laughs> amali yung ibabase mo lang na hindi nag-aral hindi, hindi na nag pag aral sa traditional yun yun ang ibig sabihin ni Maproko uh -oh. <laughs> Pero nag-aral pa rin sila. Nagbasa ng mga libro yan. Mas maraming libro itong binasa yan. Oo. Oh, oh. Naman, di ba? Pag nasa eskwela, okay. piling-pili na yung pwede mong matutunan eh. Sasabihin nila sa kung ano yung dapat mong isipin o malaman. Sibon. At doon ka na, sisimulang iprogram. Tama. Ah. Hindi na kung paano mag-isip. Ituturo nila sa kung ano ang dapat mong isipin. Kaya oh, mag yun. Kaya pag graduate mo, yung marunong mag-isip, pakiramdam mo, alam mo na lahat. Ayun. Kasi nga, naituro na sa akin ng school. Ang alam mo, nag-iisip ka. Ayun. Tapos. Ang alam natin. Pero ang totoo, hindi sa school natatapos ang edukasyon. Totoo yan. Sabi nga nila, nag-uumpisa ang edukasyon pagkatapos ng eskwelahan. Doon ang tuloy na edukasyon. Doon ang tuloy na pagkatuto. <laughs> Kaya mamili ka na lang, di ba? No? Oo. No? aaral ka ba o hindi? the mm. eh. yeah, Tapes and records, and I would travel anywhere in the world that I heard of a good seminar to find out more about myself. Find out more about you. Find out what makes us tick. And you know the strange thing? I found as I studied me, I understood you better. Because we are essentially all the same. And that's just sort of the way it works. This seminar is nothing but the culmination of all that study, but it wasn't just study. It was a lot of practice, a lot of painstaking study, and an awful lot of experience. And uh, John and I have seen great changes take place in our own life. But better still, we've taken seen phenomenal changes take place in the lives of the thousands and countless thousands of people that have studied these seminars. We've done these seminars as far away as Takapuna, New Zealand. Uh, we've done them all over the United States, every state in the United States, and we've done them all across Canada. People in England are studying this right now. As a matter of fact, this book, Born Rich, is being read in Russia right now. Uh, that's a, a, a fair distance away from here, and it's a lot different philosophy than most people in that country are used to. Now, we point out here that material wealth is a normal and a natural state for you to live in. Intellectual comprehension, come down to the third paragraph on page two. It's vitally important. Intellectual comprehension of this program is not difficult. In a relatively short period of time, you will be prepared to correctly answer a battery of questions about this Born Rich program. If you read it and memorize it, you could answer almost any question in it. But that doesn't mean that you're going to win. You could very quickly say, I know. If someone mentioned something. I'll say, I know. <laughs> I no, so said all doesn't matter what you say to her. Vera says, I know. All right. Now, knowing and doing are poles apart. And I point out in two or three places in the book that reading and memorizing are not going to make you successful. It's the understanding and then the application of wise thoughts that count you must understand the idea and you must go out and act on the idea regardless of how much your program wants to hold you back. You've got to bust out of that shell and do the thing that you've got to do. But John Ruskin here gives us an excellent concept on education. He said education does not mean teaching people what they do not know. It means teaching them, showing them, leading them to behave as they do not behave. Now Ewan pa pala education. That you're gonna receive. For... Linaw dun eh, no? Ang education daw, hindi para turuan yung bata kung ano yung hindi niya alam. Ang education, para turuan siyang mag-behave sa mga hindi magagandang behavior. Ano yun eh? Personal development <laughs> yun eh, no? Kasi nga, aanihin mo yung alam mo yung kung kailan sinakop ang Pilipinas, kung kailan dumating si Magellan. Alam mo yung mga yun. Anong ambag nun sa pagkatao mo? Tama. Personal din. Oo. Oh, Anong ambag nun? Kung pagdating sa'yo, tamad ka sa gawain bahay. Hindi ka mautusan. Tama. Wala. Hindi walang asenso sa sa katawan mo. Totoo yun. Nung mo yung alam mo yung ano yun? Pinapakabisado pa yung table of, ano yun? Periodic table. Inis na inis ako dyan dati. Oo. Oh. Sa periodic table, sabi ko, ma'am, <laughs> sa isip ko lang naman yun, ma'am. <laughs> <laughs> ano pong gagawin namin dyan? Diba? Imagine ninyo, no? Ah, uh, kung gano'n yung sistema natin na, oo, kailangan yun ng mga gusto mag-scientist. Oo. Oh. Diba? Diba? Kaya lang, maganda sana yan, ituturo nila yan doon na sa mga tao na gusto maging scientist. Oo. Di ba? Sabi nga ni Myron, nakita, naalala ko yun eh, yung ang eskwelahan natin ngayon, tinuturuan tayo matuto kung paano maging destructive. Kung paano tayo maging uh, madistract sa lahat ng bagay. Sa paanong paraan? Di isang oras tuturuan kang mat sunod na oras puputulin yung math sunod na oras English naman grabe no wala siyang focus wala focus di ba distracted kay araw-araw kang distracted isang oras ah uh, tawag nito science tapos Filipino tapos doon pa ulit, -ulit. kaya yung isip ng ano kung araw-araw distracted ka sa buong buhay mo distracted yung pag-iisip. Pagkatapos mo. mong mag-aral. Oo. Oh, wala, walang focus. Tama yun eh. Kasi tayo na experience talaga natin yun. Oo. Oh. Ganun yung sistema ng school system ngayon. Kaya hanggat maaari talaga na ko si Ama eh. Si Ama. Yung pagpupuspos ng Biblia, di ba? Hmm. yun lang. Yun lang at yun talaga. Yung Biblia lang ang pwede mong hawakan. Oo. Oh. Walang iba. Kasi yun nga maliit na libro, pag, yun nga tawag nito, yung binabasa nga ni Bob Proctor na, may, maliit well, lang yun, eh, yung O'Gourney. Napayaman siya nun, ah, sa pagbabasa niya nun. Yung pible para na kapal <laughs> ang lilit ng letra. Oo. Oh, oh. Kaya bilib na ako kay Myron. Kaya so, eh. daming pahina, no? Oo, kaya bilib ako kay Myron, eh, you no? Know? kasi yun ang naging, ano niya talaga, principle, eh. Ako? Mm. No? Galing. Kaya walang well, ibang ano eh, tawag nito. Ang Biblia na napakaiwagan niya. Ngayon, kung lilituhin ka ng sanglibutan na ah, yung Biblia eh, ipapakilala sa na book of magic, hindi mo paniniwalaan ang Biblia. Pero kung paniniwalaan mo ng Biblia na isang libro ng practical, Yun. na pwede mo i-apply sa'yo kung anong man ang gusto mong maging. Napakaganda ng ano, Biblia. May mga nagsasabi pa nga eh, hindi ako nagbabasa ng Biblia kasi kakasira daw ng ulo eh. Eh, sa bibig nila lumabas yan, di ba? Wala naman nakasulat sa Biblia ang ganun eh. Kaya nga.